Hello! Welcome to Ako! Welcome to Ako! Ikaw hawak. Ako hawak! Ako hawak! Ikaw tabi. Uy, tabi! Ay. Ay, nakalive ba to? Wag ba? Ay! Live via satellite. Hi! Ate dito! Ate Jo! Sis! Kami din, ate! Oh, Ate Jo! Ay, talaga? Kristinan! Live daw! Parang nakikat ako eh. Baka na ang TV. Aray! Aray ko! Ano? Si Matsugat ka eh. Ay. Ay, the Wall Beach. Bilis ay, ang init anak ng tokwa. Diba? Patulog tayo nito, patay tayo dyan. Tagawin natin. Tingnan na, ito na gusto. Nakakabite. Parang nasa Jero. The Jero place. Koya. Doon sa kung saan pwede mag-rides. May toilet pa daw doon. Si ate. איפה אצל ג'מילה? Pahingan naman to. Ah, lakad kami. Wala pang tulog. Lakad na. Talikod ka dali. Oh. Ayun. Wala naman, di pa tayo. Ayun. Kan Ashawarda. Kan Ashawarda. Seawall Promenade. Daraan. Oo, siyempre. Mga ano. Dubai na tayo. Welcome to Dubai Market. Tapos pagbalik, mga pagod na, hindi na makabalik. Kasi ano na, lupay-pay. Yeah. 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 Sige. Run, run, run. Oh, may tubig. Dito ka. Seryosong usapan. Dito ang usapan niya. Alam. Seryoso. Ano? Paano? Ito. Paano ang puso ko? Yeah! Yes! Magpapakabaluga kami! Ikaw lang. Kasi baluga na talaga kami. Welcome to El Marsa! Sarsaparilla. Asan yung dalawa? Ako, naiwan pa. Dito kami kumain kanina sa El Marsa. Oo. Yan, yun ang resto kinain na namin kanina. Oh, sarap. El Marsa. Puro sarsa. Sarsaparilla. Look. Wow. What a nice place. May clock din pala dito eh. Wala. Ayun o. Daran. Daran. Para kami nasa Yafo. Yummy! Tanggalin na? Ha? Tanggalin na to? Ay, ano yan? Ipainom sa ate? Oops.
Mare. Live mo na, live. O, tingin. Tingin. Mas malaki ito, mas Kaway, kaway. mataas kaya. Bago tayo tambalelong. Mag-video na, bagong hindi pa tayo tumatama. Ayan. Sa akin, baka makain ng pating. Talaga, extreme tour na ito. Wala pa eh. Pero mamaya, kulangin ang hawak mo. Wala ka pala isang kamay. Kakapit ka na parang tuko. Sige. Tingnan natin ah. Hindi ah. Hindi ka man yan Careful sa cellphone. Wala pa eh. Wow! Kapit! Kapit mga kapatid. Alin ba? Asan? Ah, ganun. Foreign up. Malakas. Mga damit. Yung malakas. Mga damit na akin nasa iba. Isang basa kami. Ayaw tatanan, sa diskuhan. Kagad kayo ang tao, mga tutatanan. Mga tutatanan, sa diskuhan. Ako man ang kanayan, mag-aantong tutanan. Iat tuday, sige lang. Iat tuday, iat tuday, sige lang. Iat tuday, iat tuday, sige lang. Iat tuday, iat tuday.